always your number one. SM radio station. Love Radio. Hindi, meron. Meron. Ulitan, take two. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. It's a happy Tuesday. And it's the last day, hindi pa. Di pa. Akala Sorry ko, to say, pinaasa na partner. naman ako. May 31 ng July. Akala ko pa naman si sweldo ako today. Sorry, pasensya ka na. May 31 ng July, so wala pang sweldo, di ba? Sakit naman sa puso. Bakit Relax ba ka ganun lang. may malas? Kaya nga ayaw natin ng mga malas. Gusto natin palaging swerte. Kaya nga 'di ba sometimes we refer to yung mga paniniwala ng mga Chinese, yan. At kaya nga yung araw na ito, meron tayong special na bisita. Pampaswerte ito. Oo, pampaswerte para tanggalin natin yung malas. Lalong-lalo pat nalalapit na ang tinatawag nating Ghost Month. Mercury retrograde yung sa akin. Retrograde. Totoo yan mga kaibigan, di ba? Marami ang familiar sa salitang ito, sa Ghost Month. At marami ang naniniwala sa kasabihang ito na merong Ghost Month talaga. So meron po tayong special na bisita para ipaliwanag ang ilang mga bagay-bagay tungkol sa Ghost Kung Month. ano bang koneksyon nito sa buhay natin, may kinalaman ba ito sa mga nagaganap, sa gagawin at palang natin? Correct. Kagaya sa mga negosyo, sa Yan. construction, at kung ano pa. Nako, napaka-interesting po ng topic na ito. Kaya ngayon, ipakilala na natin. Mic mo daw yung gagamitin, partner. Mic ko? Totoo. Share na lang kayo. Hindi working. Oo. Wala. Okay, sige. So, kapiling po natin ang ating espesyal na bisita, expert. Wala po siya. Sabi niya, wala akong dalang props ngayon. Sabi ko, syempre, utak mo lang ang kailangan namin ngayon. Ayan. Nick Nangit, welcome to Love Radio! Hello mga katamba, ay mga tambalan. Alam mo, wag ka kasing nagsha-shades eh. Nakakatanggal yan ng ano. Ang lakas naman makabata ng At saka, get up ang ngayon. ulan-ulan sa labas, ang lakas maka-summer. Welcome back to Love Radio, Nick Nangit. Kanina nga sabi namin, grabe ang bilis. Parang kailan lang pinag-uusapan natin yung Ghost Month. Ito na naman ngayon, Ghost Month na naman ulit. Okay, so tell us about Ghost Month. Ang Ghost Month ba, saktong magsa-start ng August 1? Nagsa-start ba talaga siya ng saktong August 1? Kasi ang ghost month siya, di ba? Lunar month ang sinusundan dito. So, ibig sabihin nito, it's 1 month, pero lunar. Ibig sabihin yung first new moon. And this year kasi, sa August, at saka ikapitong lunar month. Eh, di ba ang Chinese New Year natin, February. So, February, March, April, May, June, July, August, 7th month. So, ikapitong buwan ang Ghost Month. Pero yung festival talaga nila, yung parang pinaka-importanting araw is August 15. Ngayon, itong month na ito maglalast from August 1 hanggang 29. So, yung buong August is Ghost Month. Okay. Para sa mga first time na marinig ang Ghost Month, ano nga ba ito? Yan. Okay. Yan Yan ang... halimbawa ba yan sa ano natin, yung sa undas? Oo, gano'n. Literal ba maglalabasan ng mga ghost? O dahil usong-uso yung word na ghosting. Kasi- pinauso nila. yung mga hindi ka nagparamdam. Mga hindi na lang basta nagpalamda. Alam mo ngayon ko lang nalaman yung word na ghosting. Oo nga. Uy, may ghostbusting pa. Talaga. Marami pa. Yung ghosting simula nung yung issue kila ano. Kay Sabi niya Gerald. ghosting, ang daming sulat ghosting. Feeling ko most googled word yun sa Philippines. Kasi ginugol ko ibig sabihin ng ghosting. Mga namumulto ng jowa, ganon? Hindi, yung mga bigla na lang nawawala. Akala ko, iba pa yung namumulto ng jowa eh. Iba pa yun, di ba? So what is the ghost month? Oo, ang Ghost Month kasi, yan yung panahon kung saan yung mga kaluluwa ng mga namatay, okay, ay bumabalik dito sa lupa. Parang ano rin, Halloween natin. Pero ito ay nangyayari during August nga, or yung lunar month. Okay? So, pinapayagan silang pumunta rito. Pero, ito, ang kaibahan kasi sa ating Halloween, yung alam natin na undas, is anybody, di ba? Pero dito naman sa Ghost Month, sa Chinese, ang mga pupunta lang dito sa lupa, sa atin, ay yung mga taong medyo hindi maganda ang kanilang kamatayan. Oh, kaya pala yung mga horror movies, no? Yes. Hindi sila makatawid kasi sa liwanag, kaya sila bumabalik dito. So, alam na nating tatlo. Kung kailan tayo babalik dito ang pumana. Every August!
Sasama rin ako. Hindi pala tayo every November. Hindi tayo tuwing Halloween. Doon tayo sa August. Correct. So, question, ito bang mga kaluluwa na to na tumatawid pabalik sa ating sa mundo ng mga tao, harmful ba sila? Or harmless? Oo, kasi nga hindi maganda yung kamatayan. Hala. Kasi ganito yan, pinagsimulan yan, ano, yung bang merong isang monghe sa India pa noon, ano, may isang monghe na yung kanyang kamalayan masyadong mataas na. So, nagkaroon siya ng parang kakayanan na makita ang kanyang mga magulang na yumao. Ngayon, hinanap niya yung magulang niya, nakita niya yung nanay niya, pero yung nanay niya kasi hindi maganda ang buhay. So, naging parang mayabang, sinasanto ang pera, kaya napunta sa lugar na talagang hirap siya. Kasi sila may paniniwala na pagka pinapakain daw yung namatay, okay, ang nangyayari, yung pinapakain niya, yung ino-offer niya sa kanyang nanay, nagiging uling na nagbabaga. Okay. So, yung nanay niya, hindi makakain. So, hirap na hirap. Ngayon, kinausap niya ngayon si Buddha, itong monghe nito. Sabi niya, paano ko matutulungan ng nanay ko? So, sabi naman ng Buddha, ganito yan. Yung mga merits mo sa buhay ay pwedeng ibigay mo or sa nanay mo. Ganyan. Ano ibig sabihin ng merits sa buhay? Yung mga good na ginagawa. nagawa Parang nga. tayo rin, di ba? Yung mga Katoliko sa atin, di ba? Pinagdarasal natin yung mga yumao, di ba? Bakit natin pinagdarasal? Para umangat sila, pumunta sa langit, di ba? Ganon din sila. Gagawa sila ng mga kabutihan para yung kanyang nanay daw ay makapunta sa liwanag. Yun yung paniniwala Yun ang paniniwala. nila. Ngayon ang sinabi, ganito daw. Okay, para matupad yung merits mo, bubuksan natin yung lugar kung saan nandun yung nanay mo, palalayain natin, papupuntahin natin dito sa lupa. Adi syempre, dahil bumukas, alam nga naman nanay lang niya yung lumabas. Yes, lahat na. So lahat-lahat na lumabas. Narinig na pala yung chismis na kapila na yung mga... Pati pala mga kaluluwa, chismosa. Sabi nila, ay, may bubukas daw na bulwagan. Ay, lagusan. Tarales. Correct. So, yun yung start. Okay. Pagkatapos binibigyan bali sila ng pagkakataon, kaya lang maligalig kasi itong mga kaluluwang ito. Or ang tawag nila Kasi hungry. disturbed nga sila, Oo, di ba? Disturbed o kaya yung gutom. So maligalig sila, lumalabas sila at ang ginagawa nila, mga pilyo, nananakit or nang iinis. Kasi nga hindi maganda yung kanilang buhay until merong iba na magdadasal para sa kanila. Parang Coco. Ayan, Yung pelikulang Coco. Tama. Diba? So, lahat talaga, Kumelos. lahat talaga connect eh. Napanood mo ba yun, Jobel? Oo, yung Coco. Diba? Lahat connect. Mexican belief. Yes. Diba? Mga Connect, Pilipino, yung mga Magkakaugnay. Buddha. Tapos pansinin natin so yung Mexico katotohanan. naman sa bandang ibang hemisphere natin, 'di ba? Ibang parte ng mundo. Ito naman opposite side, 'di ba? Pero pareho pa rin. Saka iba yung sa Halloween ng Coco is November din. Oo, yung Dia de las Muertes ang tawag Yes. nila. Parang sa atin. Oo, pero sa Chinese naman August. Pero halos pareho ang nangyayari. Okay. So, ibig sabihin ba, wait lang, yung mga Chinese ba, hindi na nila sineselebrate yung gantong, yung mga souls ng November? Kasi nag-August Hindi, sila? kasi halo-halo na may mga Chinese na Catholics na rin. So, nagsiselebrate sila ng August. Nagsiselebrate pa rin ng November. At saka ang kaibahan ganito, ang August kasi, pag nagsiselebrate sila, pinagdarasal nila lahat ng ninuno. Ay, lahat ng tao. Kaya mabait, kaya hindi maganda ang pagkamatay. Pero pagka November kasi, yun lang related sa kanila. Sa'yo, oo. At meron din kasing tinatawag tayo sa Chinese na yung kanilang parang Midsummer Festival na ang pinagdarasal lang nila, yung mga ninuno lang. Paano pag nalito sila? Wala ka ng problema ko. Okay. So, ngayon nalaman na natin kung ano yung Ghost Month at pinagsimulan. So, bakit nga daw malas? Paano siya nagtatranslate sa malas sa negosyo, malas sa construction, Yes. malas sa paglipat, Oo. gano'n? Yes, kasi nga maligalig yung mga kaluluwa na namatay. So since maligalig sila, gagawa sila ng hindi maganda. So, manggugulo Parang sila. nag-a-attract ng Parang- attention. Parang pansinin mo ako kung hindi, itong gagawin ko sa'yo. Yun. Kaya to prevent that, maraming mga Chinese na nag-aalay na ahead of time. Hindi pa nangyayari. Oo nga, nakikita ko nga yun. Either mga pagkain, may Yes, soft drinks pa nga yes, minsan. naglalagay sila sa Pa soft drinks si pintuan Mayora, nila. sabi ko. Yes. Para hindi na sila bulabugin, hindi sila inisin, hindi sila lokohin or paglaruan ng mga kaluluwa. Pero i-clear lang natin na halimbawa sa construction, kailan ka hindi pwedeng magpa-construct? Ayun, kasi maraming Chinese pagka ganitong August Ghost Month, okay,
stop ang negosyo. Maski nga yung stock exchange natin hindi rin sila nagte-trading. Okay. 1 month sila hindi Hindi, nagte-trading. ibig sabihin yung mga Chinese. yung mga Chinese lang. nagte-trading. Pero yung mga Chinese, hindi talaga. Parang stop muna. Ayaw din nila mag-construction. Ayaw nila maggawa ng mga bahay, mag-renovate. Kasi nga, feeling nila, yung mga maliligalig na kaluluwa, may gagawin. Mag-interfere. Mag-i-interfere. Tignan mo yung pagpasok ng ngalan ni Nick Nangit, may interference Oo na nga. eh. Diba? Naramdaman. Ramdam namin, iba yung dating ni Nick, kulot-kulutan. di ba? Ano ka ba? Sabi nga nila, big time yung tambalan, gina si Elton John. Yeah. Yes. Okay. So, O parang, yung microphone natin ay Ayaw gumana. mag-work. Posible bang i-associate? O, pwede ba Yes. nating Ay, i-associate? di pa naman. Wala pang Wala ghost. pa. So nakakatakot, baka may mga gusto Sa palang Mercury. umaaligid sa atin eh, no? Yan ay dahil sa Mercury retrograde. Na Okay. magtatapos pa lang sa August 1. Pero pag natapos naman siya, papasok naman ang ghost month. Oo. So, pag ganitong ghost month, marami talaga yung naniniwala na huwag kang papasok muna sa business, i-postpone muna. Postpone. Huwag kang magtatayo ng malaking negosyo. Kahit naman maliit siguro, wag na. Tapos huwag ka rin magko-construct. Huwag ka rin magsisimula ng renovation. Tapos That's wag- during August 1. Yes. Pero Hanggang pwede- Pero pag ongoing na, Oo. Pag ongoing na, okay pwede. na. Okay okay. na. Kaya yun yung Para mga malinaw. yun yung mga ginawa ng mga iba na they made sure ako particularly kami meron kaming construction we made sure nag-consult talaga ako kay Nick na unang ganun pako 'di ba construction Oo. renovate Stop muna. hindi Hindi, before hindi ghost tatama. month Hindi siya tatama. kasi 'di ba you can't help it oh, Hindi siya babaon yung tatama. pako. Tanga-tanga Hindi Hindi tumatama. Ang kamay mo, ang tatama. tanga-tanga iba yung pagkakaintindi pinakta ako ayaw tumama basta ang mahalaga hindi tatama ng ghost month Yes. so pwedeng mag-umpisa ng July Pwede, hanggang oo. bukas Yes. 31 Tama. basta wag papasok ng August 1 so pag ongoing na yun wala na yun okay na yun okay na yun okay na yun. pero ang mas maganda pa rin mag-alay Oo, mag-alay. So, Yun, paano- pangontra ba yun? Or Oo. Tsaka prevention? anong klaseng alay Ang ginagawa normally tatlo yan Okay, yung isa will be yung lalagay sila ng mga pagkain or inumin, nilalagay nila sa mga altar nila o kaya sa labas ng bahay, sa may gate nila, sa mga pintuan nila. ano may ito pag nakikita start ng akong ganun. August or Oo, bago Hindi, first day pa lang naglalagay na sila kasi So, yun ang August time 1 na mismo. nagbubukas August 1. daw yung pintuan ng ng kaluluwa. Oo, para sa mga kaluluwa makapunta rito. So doon nagsisimula 'yon. Tapos second is nag-aalay sila ng Josh paper. Yung Parang parang pera. pera, parang Oo, pera. oo. Papel lang yun, hindi ako nagdala kasi simpleng papel lang yun na nakapulupot lang na gano'n Okay, yung itsura niya parang bilog na may butas na square sa gitna. Okay, binaburn nila yan. Parang alay nila, parang offering din. Parang yung sa altar din sa atin mga Catholics na nagbibigay tayo ng donation, ganun rin sa kanila. Pero hindi totoong pera. Kumbaga ano lang, imaginary pera. Oo, kakapal nga ano mga ano. Sabi ko, Oo, yung kakapal. mga resibo ba yun? Ba't sinusunog nyo? kailangan namin yan okay Value sa atin Oo, sinusunog Oo, nila. sinusunog nila kasi yung paniniwala nila pag sinunog yan yung bang offering na yan yung apo, Apo, yung usok. yung usok is nakakagaang sa mga kaluluwa. So, ibig sabihin kapag, ano yung pangatlong alay? Okay, yung pangatlo naman will be yung lanterns. Nag-float sila, lotus lantern. Itsura ng lotus na halaman. Tapos sa river, Kunyari, alam. Kunyari, alam ko ano yung lotus na alam. marami ng generation si Papa. Sa bagay. Marami niya na Marami si na, Tanghenyo. oo. Alam niya yung lotus ka. Alam niya yan. oo. Okay. Hang Dynasty pa. Oo nga. So yun nga, i-burn nila yon, lalagyan nila ng parang umiilaw, tapos ilalagay nila sa river. Yun, ginagawa nila yan sa katapusan na. Sa August 29. Kasi parang yung mga kaluluwa, bumalik na kayo. Wag Wag na kayo, umalis na kayo. So, yun naman- Form of farewell. Farewell parang na. gano'n. Pero Party. dito sa settings natin, alam ba, walang river dito. Correct. Tsaka Ano walang bang- lantern. Oo. Wala ring Ano Josh bang, paper. alternative? Okay na ba yung alay-alay na mga Oo. pa-soft drinks, pa-yosi? Pwede, di ba? Yung Pabe- ganon. Pakape, pabiskwit. Oh, vape ka muna dyan. Pwede rin. Kaya lang kasi sa China at saka sa iba pang mga bansa sa Southeast Asia, may mga rivers kasi sila na ginagamit nila para dyan. Kasi predominantly mga Buddhist sila or Taoist. Tayo dito. Kasi baka mamaya Ay, kaming meron. tatlo lang. Ay, apat. Tayo apat lang yung magpa-lantern. Saan yun? Saan normally? May Manila Bay. Sa may Manila Bay ba? Okay. Oo, magpag-ano tayo, magsisindi, yung parang, yung ano, Ay, hindi ka Basta rin tubig, hindi ka rin basta
Napasok sa Manila Bay kasi May harang. May harang. Sa baha pwede. So, ayun nga. So, yung 2 and 3, kung hindi yun magagawa, yung palantern, Oo. ganun. O, will the offering suffice na ano lang, yung mga pagkapagkain Pwede lang, na rin. ganyan. Oo, pwede na rin. Kasi wala Sarapan naman nyo na lang, guys. Para magustuhan nila. Kami estero ba malapit dito? Hindi ko sure. Alam ni Doon Chris yata sa yan. MOA, diba? Doon kasi ako nag-iigib. Hello, doon ka nakatira. Excuse me. Wala, naligtas ka. Kala mo ha? Huwag si Nick, kilala ka niya. Don't me. Sa bagay, doon tayo nagkita. Doon ka din pala. Ikaw, kami yung buko mo. Ano ka ba? Shh, huwag na kayo maingay. May question. Kunyari, kasi may mga, ako, nakikita ko rin sa mga mall ngayon, ang dami mga promo na pwede mong ma-avail. Halimbawa, yung kotse. Oo, talagang ang bagsak presyo yung mga down payment nila. Ang bababa ng presyo. Okay ba na mag-avail Hindi din? pa rin. Huwag ka rin bibili kasi ng mga mamahaling mga bagay pagka ghost month. Dahil nga, baka magloloko yung mga kaluluwa at masisira-sirain yung mga bibili mo. Yan ang paniniwala lang. Try mo, bilig ka. Balikan mo kami after. Sabihin namin sa inyo. Hindi, paano kung halimbawa? Grabe naman sila. Kaya nga o halimbawa, nag-ano ka, in-order mo siya bago mag-ghost month. Pwede. In-order mo. Pero kung i-deliver siya ng ghost month, Okay paano? lang, okay lang. Kasi in-order mo na yan eh. At saka Okay. dapat binayaran mo na rin siya before. Pinipressure ako. May order na ako sopa. Kailangan ko na pala. By tomorrow. Tomorrow sa Monday na lang. Oh my God, saan ako kuha ng pera? Hindi kasi ano mangyayari? Ayun. Yung supa, susurutin. Oo, kasi Babae ng paniniwala anay. kasi nila, yung mga ghosts kasi nag-occupy sa mga gamit. Oh my God. Kaya nga pagka ghost month, huwag kang sasandal sa pader. Oh my God. Bawal mag-walling. Bawal mag-walling Si Nicole doon pa naman lagi sinasundal ng asawa. Oo nga. Si Chris, ang problema ko kay Chris, yung mga back knee niya, doon niya kinakamot. Paano na kami? Marami tumutulong sa kanyang kamay. Kasi doon nagtatago yung mga yung mga kaluluwang maligali. Ganun. Kaya pwede rin sila magtago doon sa mga bibili mo mga kotse. Ay, hindi, paano kung halimbawa, okay, down payment lang, hindi mo pa naman kaya full. Alam mo, kotse na. Down payment? Oo. Basta before. Kaya nga. Oo, pwede. Tapos, Okay. So, full tomorrow. pay. Tomorrow, mag-down na kami lahat. Hindi, kung meron man kung kung meron man kayong mag-down i-down na. bukas. Tapos, kasi Mercury retrograde tayo. So, kung magda-down kayo, pwede sa morning, wag sa gabi. Alam, dami dapat tandaan. Ano ba yan? So yun na nga, dahil nalito si Chuper, meron ako nakita Ayan. Hindi naman tayo Chinese, bakit tayo magpapaniwala dyan? Meron na ako nakitang anong masasabi mo Okay. doon? Hindi, kasi kahit na hindi ka naniniwala, affected pa rin naman tayong lahat. Kasi itong mga bagay-bagay na ito, kumbaga universal concepts ito eh. So, Correct. Tama. hindi ka makakaligtas. Kung hindi ka maniwala, di gawin mo, pero pag huwag ka maninisi. Di ba? Oo, napakinggan mo na sa tambalan, di mo pa ginawa. Bumili ka pa ng kotse ng August 12. Tapos tataka ka ba sirain? Napakinggan mo na ngayon. Okay. Yes. So better safe than sorry. Kung nagtataka ka, pag tingin mo sa rear view mo, may nakaupo sa Oo. likod. Kasi di ba, balabangayan nila, ino-occupy nila yung ano. Buti ko isa lang. Kung marami sila party. Nagsisiksikan sila Hindi, sa likod. hindi ba sila aalis? Hindi. Ay, hindi sila aalis. Kasi Nakakatakot. Diyan na sila. naghihingi sila ng ng alay. Hindi na sila babalik sa kanila? Hindi. Kasi Ay, gusto ganon. nilang, kasi alam mo, may mga iba ang itsura nila, mahahaba yung mga leeg. Kasi nga, nahirapan silang kumain. Sila sa- Mahaba yung leeg ng mga may mga ganon, yung mga Alien itsura sila, nila. alien. Aborted yung itsura. Kasi mga dugyot na hindi maintindihan. Kasi sila yung mga hindi maganda nga ang pagkamatay nila. Kaya mga itsura ng mga ewan, ganyan. Tapos, di ba yung mga horror films ang mga Asian, di ba? About that, may itsura mga parang bat, ganon, di ba? Tapos, sila, edi yung mga itsura nga nila ganon, talagang kailangan mag-aalay ka talaga sa kanila. So, mag-offer ka ng pagkain or tubig or anything na maiinom nila para hindi ka nila bubalabugan, hindi ka nila Kay guguluhin. Chris, walang tatambay doon kasi maraming pagkain. Oo nga. Hindi, paano mo sila iaali? How do they know that it's for them at hindi para sa pusa? Kasi sa labas Para sa daga. diba? May
prayer. Oo, yes, may prayer din. Oo. May prayer din. At saka, nag-chant sila eh. Meron sila yung mga... Eh, paano kung di ka Chinese? Hindi kami niknangit, hindi namin alam yung Ay, chant. pwede- Ordinaryong, kami lang, ito lang kami. Alam mo, symbolic kasi yan eh. Kahit na Okay. maglagay ka ng pagkain tapos kinain ng pusa or At saka alam ng utak mo yung Sa intention utak. mo eh. Yes, intention mo eh. So alam pa rin yan kasi sa astral plane, alam ng mga kaluluwa na yun ang intention mo para So, sa kanila. so alam nila na pinag-uusapan natin sila ngayon. Yes, kaya pwede silang bumisita. Ayan. Good luck. Meron ka bang nakikita dito? Meron ba ngayon? Wala naman. Wala. Kasi bukas sa Thursday pa ang ghost month Sila magdadatingan. Ayun, Okay. nakatakot More about Ghost Wala, Month. tapos na agad. Ano Oo. yan? Later Meron po pa. sa ating susunod na tambalan segment. Thank you, Attorney. Thank you. May nagsabi doon Attorney Nick Nangit. Wow. Oo naman. Thank you, Attorney Nick. Catch you later. Ayan. So, may mga kaalaman na po tayo, mga kabisyo, mga dagdag kaalaman. And more of that, mamayang alas 9. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Papaalala, Una, magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.